Okay, guys, shout out. Ayan di ba? Pugi-pugi. Ikot ako lang to sandali para meron akong pitch. Hindi, ano na natin, kuhanan natin ng kuha. Bawal na magpalipad eh. Kaya ayan, dito tayo guys sa Nauhan. Kaya, ito nyo po yun, ang fire station. Polar Express ng Morenos. Yan, sa bago lang po sa channel ko, paki-like and subscribe my video para updated po kayo sa mga video ina-upload ko. Paki-click ang notification bell at God bless everyone. Ngayon lang ulit tayo nakatetot po dating lumang munisipyo, pero hindi ko alam kung ano na po ngayon yan, pero sabihin lang time po na hindi tayo nakapunta rito, kaya sabi ko samantayin na natin yung pagkakataon nito na nandito tayo. Ito na po tayo mag-i-intro. Salamat po ng marami guys. Ito, nandito tayo sa bayan ng Nauhan. Sa bayan, aking sinilangan. Ayan, dito tayo. Ito po yung lugar na kinatatayan ko dati ay isang hall na dito kami graduate. Ito, ngayon ginawa ng plaza. Ito na po, mayroon po yung business village po. Ganun lang po tayo ng konti rito para makita natin yung paligid. May Polar Express na rin. So akit tayo dito sa plaza. Try natin. Yan, diba? Bawal po mag-flight ng drone. Hello. Can I ask? Yes. What do you? That is your project or what? Nah, it's not a project. We just don't have anything to do at home. Oh, okay. Do you have a channel or? Oh no. We're actually just developing a channel right now. Do you have a channel? Yeah, I have. Oh. YouTube channel. Can you show us? Ay, may small guys, nagkaroon tayo ng ambush interview. Siguro mga estudyante yun, pero at least meron tayong konting content. Binibideo ko kaya hindi ko po naintindihan. Akala ko naman mga vlogger din, pero at least nakuha natin yung pagkakataon ito na makapag-vlog tayo rito sa area. So thank you very much sa dalawang student na yun na very clever. Yan, paglalala ko lang sa inyo po guys, itong lugar na ito kinatatayo ko, dito ako mag-wait kasi ito po wala pa pong plaza ng araw. Wala, hindi pa ito plaza. Ito isang lugar para sa mga
ganito po nag-improve ang Nauhan. So yan, may gymnasium. May gymnasium din po. Pero ito, meron silang mga advertisement po ng may mga castle din. Ayan po, may castle. Yun lang po may ano ko sa inyo guys. Take my opportunity na nandito ako sa lugar namin. Kaya sabi ko, i-vlog ko po itong area na to. At hinihintay ko rin naman yung aking mga kasama. Kasi nakita ko dito si Paring Jay. Try natin na makasama siya kahit sa masandali man lang na oras natin dito. Naglabi tayo dito sa lugar natin. Yan, salamat po sa marami. Shoutout po sa mga taga-Nauhan. And bye-bye and God bless. See you in my next vlog. Bye-bye.